Caramel, hello po. Napilis sila ng charging. 2 viewers, hello. Antok na. Ano po? Ganyan ko lang. Init. Hello po to viewers. For viewers, hello. 5 viewers, hello po. Antok. My viewers, hello. Hello, silent viewers. Grabing init. Dapat dyan na nila ilagay yung paano mo ko. Dapat mo ito ito. Ka-auto official po. Hello guys, pahin nila. Opo, nakapahinga ng 5 days. Pero pagdating ng 21, bakbakan na naman. Malupit daw yung challenge na ibibigay niya. Idol. 7 viewers, hello po. Pilit na lang yung mata ko. Sigurado to bagsak. Opo, Kuya Utan. Kaya niya. Pero upload pa rin ang upload. At sana supportan niyo yung mga upload para kung ano man yung ano.
kung ano man yung ibigay na test na idol ay ano, maka-adjust na tayo. Advance na ng mga views. Hindi ko ba, di pa natin alam kung ano yung sunod na challenge. Grabe yun siya, mainit din sa thermal yan. Nakatakot nga. Bakit kaya yan? Hindi naman niya magbibigay si idol ng test ng ano. Hindi natin kaya. Malupit nga yung mga challenge ngayon. Talagang challenge. Ito tunay na challenge. Mas nakaka-challenge. Pero mas nasa-challenge kami ngayon dito. Puyat na mainit pa. Yung challenge din. Ito na yung pinaka-challenge sa ano. Tangos na yung wala din. Tapos babiyahe. Tapos napakainit. Walang tulog. Mainit. Babiyahe lang. 12 hours. Walang tulog pero may ligo. Ha? Walang tulog pero may ligo. Oo. Ilang beses na nakaligo. Antok na talaga. Nakamp yung init. Pilit na lang yung mata. Sana may kakwentuhan ka para ano. Tulad kanina. Punta magkwentuhan. Ayoko na sumali. Nagbago ang patakaran na yung jumper sniper. Ayun. Wag po ano. Kaya yan, Dol. Ng ano. Kaya yan. Kaya yan. Kaya yan. Sa ano, sabi ko lang, para sa akin, ano, akala ko mahirap na ano talaga. Pero pag trabahuan talaga yung challenge, kaya. Pero talagang grabing puyat. Grabing puyat yung raranasin talaga. Na pagpapaguran. Hindi ko pa alam kung ano yung ibibigay na naman. Kasi alam ko nag-iisip yun. Kaya nga nagpinahinga. Ano lang, nakasakit na din yun. Nakahapon pa yun. Nag-iisip yun sa idol lang ipapa-challenge niya. Malupit gumana yung utak niya na idol. Napakatanin mo yun. Malikot na yung utak niya. Taba na po. May isip mo yun. Mabilis siya makagawa ng content. Kasi kahit yung rules, alam niya yung rules na mahirap. Parang sa ano, yung kasama sa challenge, alam mo, hindi mahirap. Pag kayo mahirap, bilis mag-umpit ng mga rules. Mag-umpit ng mga rules. Sabi ka muna. Yan. Tumusin mo ngayon. Mamaya. Parang gusto kong basain yung ako. Init. Asa yung si Abel? Sa dulo. Malinis si Art yan. Pwede doon ka sa CR kumain. Oh, dito sa ibang mga tanggi. May bayad ko sa libre. Yung sa iba, ang lakas ng loob magpabayad sa CR yung panghi. Mahal pa. Sa yung TV dito. Shoutout sa sa 6 na viewers natin at sa 8 nagtamsak. Ay, isang tiyago na si Mark Joe. Oo. Pumasok ko yun, gabi. Inintay yun. Kasi talaga ni Edel makapasok. Lahat naman gusto. Oo. Talagang konting-konti na lang. May isang hindi, si ano. Basta babae. Ang kapatid niya ni Idol Jopper, pinakapasok. Yung papa niya, hindi na nakapasok.
Kabungot lang yung nakapasok. Kaya ano, Isang agravante lang yung nakapasok. sa pagsisikap. 10 viewers, hello po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Mga silent viewers. Ano to? Mamaya talaga pag sakay ko sa bus, tulog talaga ako. Kung may bakante yung tatlungan, banda yung tatlungan. May higa. Yung mga dalagang mag-ama, si Jean at tatay ni Jack. Ano po? Puro yung kick out. Kabungot lang nakapasok. Pero tatlo pa lang kami yata na nakagraduate na. Sino? Sino? Tatlo pa lang. Tatlo pa lang. Tatlo pa lang kami nakagraduate. 900 siya. Si Step saka si Kuya Dang sa ako. Ano po, tuloy lang yung suporta niya hanggang dulo. Hanggang wala nang challenge, sana ganun pa rin yung suporta niya. Ano, lakas kasi ng gusto ng daraga. Kaya yung makakapasok siguro sa lugar. No. Kwento ka, para di ka rin Hindi ko talaga kaya naman. Ano to? Hello, Benjamin. Congrats. Salamat kayo. Kuya Bert, salamat. Salamat. At dahil po yun sa inyo. At ikaw, congrats ko rin kayo. Dahil sa... Congratulations sa ating lahat. Congrats sa atin lahat kasi yun nga, dahil sa suporta nyo yun. Kasi kung wala yung suporta nyo, di rin natin makakamit yun. So din yung pag-skip ng pagkalastas, malaking tulong po yun. Nakakadagdag sa revenue. Kaso yung upload ko ngayon, mababa. Di nga tayo na 1,000. Ngayon, tansya ko talaga basta yung mga vlog ko na ano lang, yung tamang gawa lang na vlog. Yung hindi yung pinagpawisan talaga. Mahina. Malakas na views yung ano, yung talagang tumutulo yung pawis. Pag mga AC vlog, mahina. Kuya Nick TV official, hello po Kuya Nick. Gandang hapon. Sixteen viewers, hello po. Alive. Kaya electric pan nga dito ka, no? Hindi na naman bubuhay. Sirata, no? Binukay ko na, naka-number 2. Baka hindi naman ka-on sa ano. Sa operator. Ay, sa ano. Saan na si Franstar? Nasa Waras pa po. Congrats nga pala sa mga pumasok at sa team Subasco. Congrats sa atin lahat.
yung malakas yung ano natin, yung data dito. Kasi tama natin sa antik. Daan pa ko. Dito naman sa Matan. Makaabot na ng 1,000. Sana nga po. Mahirap na. Sana maghabol pa rin tayo sa ano. Pati sa views. Sa puso. Pati yung views. Sana makahabol tayo. Kasi yung dollar. Grabe dito sa dollar. Kung mayroon pa mga dumagdag, tatanggapin natin yan. At salamat sa ano, patuloy na mga sumusuporta. Init pa eh. Medyo mas kain kami na takot ko na wala ko yung hapon eh. Grabe tol, antok na talaga. Talagang kahit pilitin yung mata, sigurado pag upo ko nito dun sa bus. Kasi mamaya pang 6:30. Nandito na sa terminal, naiwanan kami nung 1:30 biyahe. Hindi namin inabutan. Nagpahinga po kasi naligo. Dumating kami dito 1:40. Dumating kami. Oh, alas 3 nandito pa kami. 6:30 yung alis. Ang bus. Sobrang pagod na kayo. O nga po tayo. Pero tiyaga lang, tiyaga. Para kasi matatapos din to. Ngayon lang naman to. Silip-silip lang ako idol parang Jason kasi naka-duty po. Ay, Opo. Saan na kayo tol ngayon? Nasa Cubao kami tol. Nasa terminal kami. Tapos nagcha-charge ako. Kasi lobot yung cellphone ko. Pagod na talaga. Bagsak to pagdating. Bawi ng kuya. Opo, salamat tol. Salamat. Kaya pala mahina signal mo. Ay, ngayon okay na. Ngayon, mahina. Ngayon siguro parang di tayo naglo-loading. Ay, comment po kung naglo-loading. Di tayo yung gamit ko. Doon talaga sa Santa Mesa, doon sa Bordeaux ni Bayaw, mahina. Siya may rice dyan. Saan? Wala sa mga race. Ay, ano nangyayari ito? Pepen mo nga pa ako. Init. Work muna din ako lang silent lang. Okay lang tol. At trabaho muna po kayo. Ako mag-antay pa kami ng 6:30. Tulog na lang ako sa box. Pagdating dun sa bus, pag dumating na yung bus, tapos pagsakay, tulog muna, tapos pag kaya ko pang maka-edit, mag-edit. Para mabitawan ko yung mga ginawa kong vlog dito. Para makaragdag sa views. Hirap maka 500 views. Ilang oras na yung mga upload ko, di pa 500. Dapat mag 1K man lang. Kaso yung 500 nga, nahihirapan eh. Labanan mo. Ingat po kayo tol dito sa trabaho niyo. Hindi ako nagtingin mo. Hihila ko kanina kasi may tandaan yan. Ang
Halika na, pakain. Bili mo chewing gum. Ate Jenny, pasok Ate Jenny. At yung ano ni Idol, sa 20 pa kami magpapasa ng revenue. Kaya sabi ni Idol, unlimited live, bakbakan nyo ng bakbakan. Pag 20 dapat nakapasa na kayo sa akin. Ganyan katingin ko mo. Magkating ko tayo. Ano pa yung ticket natin dito? So yan. Ang huli. Kuya Binjilo po. Extend viewers sila. Ibilin viewers sila po. Kevin G. Fernando, hello po. Mega love shoutout po. Init, ay, init. 3. Mag-alas 4 na. Fifteen viewers, hello po. Good AM. Benji Fernando. Daming account di ka Benji ah.
19 viewers low. Lost. Oh. Yoyo Benji Fernando. Daming nag-aantay ng bus. Mga biyaheng Bicol. Yung iba kasi biyaheng Dait. Po, uwi na kami ng Kamsor. Yan, may itlog. Buo. Banghang. Ay, sorry. Init na, init. Benji Fernando. Ayan. PM. Ano? Nagka mag-lab tayo para di antukin. 21 viewers alone. Pinili mo. Ayun, isa lang. Central to. Ayun. Amado Bayani. Cabrilla. Hello po Kuya Amado.
na ba? Anong oras ba? Alas 3. Diba? Yung aircon mo, wala pa no? Ano, ordinary? Ordinary. Sunod na tayo nun. Lapit na. Tama yan, bababa tayo ng ano. Bababa tayo ng Nabwa. Kasi yung may ano ka, may bus na dadaan sa amin. At Marcelo po na ordinary. Kaso magkano yung ordinary? 850. Kaso yung aircon 950, 100 lang. Doon lang kami sa aircon kahit Nabwa lang kami dadaan. Nanabuan lang kami. At umaga na rin naman yung darating ng Nabwa. Mag-jeep na lang ang papunta sa amin. Wala, isa lang kasi yung aircon na bumibiyay papunta sa amin. Bukas pa yun. Kasi nasa Bicol ngayon yung aircon. Napabiyahe yun papunta rito. Bukas ng hapon, pabalik na naman ang Bicol. Ingat kayo, sabi ni Ate Maris. Kaya Jason, Ate Ami, ingat kayo. Busy, minaw. Pero need ako. Pero nood ako sa inyo. Silent viewers mo na. Opo, Ate Maris, salamat po. Thank you po sa mga silent viewers. Ingat din po kayo sa trabaho nyo, Ate Maris. Yun, Santos, kamusta? Brad, nasa Manila ka pa ba o pauwi? Pauwi na po kami. Kuya Jun Santos. Tol Jun. Pauwi na po kami. Dito po kami sa terminal. Pabalik na kami kasi yung result po nung check-up niya ay tatawagan kami ngayong buwan, ngayong October o kaya November. Naka-ano na po, naka-schedule na siya. Sure na siya. Kung hindi siya tawagan ngayong October o November, January yung Sherborne. Pupunta na kami January. Magtatampo na naman dyan, kaya Julius. MacBook. MacBook. Siya nandun yan, si Kuya Benji din. Oo, kay Kuya Benji. Ang daming akong si Kuya Benji ay. Ang dami niyang ano. Anong masarap na magandang i-play, Kuya Benji. I-play all mo. Yung marami mong account para makadagdag sa views. Lahat kasi nakukomment niya eh. Daddy, Para may usapan po kayo. May bulungan na nangyayari. wala kasi pumapasok kay Ate Jenny. Wala yung bulong ni Ate Jenny. Baka kasi naghintay siya kanina kung magla-live tayo o hindi. Eh medyo ano talaga gahon sa oras. Tsaka Gusto mo? nag-try kaming mag-live kanina. Pangit talaga ng signal. Maraming signal doon. Kaya ito, nag-load ako dito. Maganda yung malakas yung globe dito sa Cubao. 27 viewers sa loob. Loka daddy, wag mo ako. Wag mo ako tinutokso. Mababato ka na ko dito. Alam mo lobat ang cellphone ni anak mo, yung lulutan mo. Ano? Ipatawag. Tawa yung dalawa. Ingat po kasi sa trabaho nyo.
Tol Julius at saka yan, Ate Maris. Mas lalapot-lapot na tayo. Wala ka na ako sa kabila. Ako naman saksak. Ikabit mo na yan. Kuya Benji, Ganyan hanggang kamus. Baka hindi po. Kasi ano, mahina ang signal sa daan. hanggang may signal. Hanggang dito kami sumasakay. Oo, Masay ka na? hanggang may signal. Lalib natin ito. I-charge muna po sa phone niyo. Pinakabit mo muna po ninyo ito sa phone niyo. Bago ito po. Oh, So, okay. yung taho. Para napatrauma na ako sa taho. Yan po. Yan po. Pero yan yung nagpagising sa atin. Hindi tayo pinatulog sa taho na yan. Pare, ingat kayo, malayo pa kami. Binangunan Rizal pa kami. God bless, Brad, pero okay na. Oh, Cherry. ingat na lang kayo sa biyahe. Opo, Ate Cherry, salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Taho, basta wag green. Ate Cherry, good evening po. May taho ba na ano? Rehan. Ano? Wala. Wala pa. Yung green talaga. Green tsaka puti yung nakita ko pala. Pag nakita nyo talaga yung green, ewan ko lang baka sumpaan nyo. Ate Cherry kasi nung nag-grab yun. Ay, lang. Kaya yun yung Nag-USB ba? Sleep. Oh, ganina. Ay, sabagay. Gabi dun na ano. Gabi dun. Alauna. Saan? Ayaw nag-live. Gising pa rin sila. Oh. Alas ano na. Di, Morning. morning, ano? Ay, gabi sa kanila ngayon. Isip ko takot ganyan. Para di tayo makakagit over sa atin. Kadiring tingnan eh. Nanay mo pa, tilo po. No, nanay mo pa. Parang kagabi lang. Naman yung dragon. Natataranta na ako, di ko na alam kung alin panonorin ko. Meron po kami. Hello po kayo, Jogger. 1 a.m. 1 a.m. pa ba? 1 a.m. Kagabi tayo nagtatawanan dito. Oh. Hapon no, tatawanan ulit tayo. Private ba yung hospital o public? Kasi wala kami. PGH po, public Sa hospital po. PGH po, bali po yung ano, yung pinaparedy sa amin na ano, kasi yung bagong machine, ano lang, 1.5 lang yung pinaparedy sa amin. Machine pa lang. Sa machine po yun. Hindi pa namin alam sa iba Oo, kasi sa ibang babayaran. nung dati kasi ano, pag wala sila sa ospital halimbawa, yung mga gamot, yun po, yung mga gagamitin ng doktor, yun po ang binibili sa labas. Noon po yun, pero di ko lang alam kung kasi Ate Cherry, isa-isa lang. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Nanay mo pan. Isa-isa lang, Ate Cherry. Ma'am Maris Bilar, mega shoutout po. Kuya Jogger, hello po, sabi ni Kuya Julius. Kuya Jogger, bakit gising ka pa? Ate mo pan, hello po, sabi ni Ate Maris. Hi Julius, musta, sabi ni Kuya Jogger. Dito din lahat kagabi. Kaya Benji dito din lahat kagabi. Oo. Nung kagabi nandito din. Nandito. ako. Pasensya na po kayo, panay live tayo at mahina ang ano, mahina ang views ng mga upload. Kung salamat po sa ano niyo, sa suporta niyo talaga. Nasa work pa rin si Sir Jaco. Oo, nasa po sila. Nasa work pa rin. I-aim na pala. Parang pili ko ang haba na nag-oras ng ano. Baka overtime. Work ako. Baka naano lang natin yung ano, yung oras. Ingat po ka sa work niyo, Kuya Jogger. Kayong lahat po. Ingat po kayo sa work niyo kasi lahat sila nasa work pa eh. Kanina sa pila pang 4 ako. Pang 4 ako sa loob. Kaya maaga po tayong nakauwi.
medyo naano lang po kasi sa biyahe, traffic po. Ang daming nagrarally po kanina sa ano. Oh, sa grabe yung Mindoro. traffic. Mindiola. Tapos sa kaya po nag-clearing. Kaya medyo na-traffic. Nasa vlog ko yun yung ano. Pero ang anak ko pong natapos. Yung pag kunting na-live. takbuhan sa ano. Sa Quiapo. Next ako sa hospital. Next time, si Kuya Jagger pa lang Ah, sa hospital. hospital pala siya, no? Kuya Jago. Kumusta raw po kay Kuya Jojo? Sabi niya. Katapos ko lang po mag-video. Ah, salamat po, salamat. Pwede niyo pong balikan yung mga ano, yung mga video ko na kasama sa ano, sa challenge para umangat pa po yung ano, yung revenue natin. Hello, Ate Marie, sabi natin Cherry. Hanggang Bicol na kami naka-tune in. Hindi Ingat pa po, Kuya sigurado Jagger. kasi nung nakaraan di ba nag-live tayo, sobrang ano naman. Si ano yung wala ngayon dito. Nakasama natin kagabi. Si Kuya Jaime. Kuya Jaime. Saka si Kuya Bern. Kuya Bern. At si Dami tayo nakakwentuhan si Ate Lovely. Kuya Ruben. Oh. Okay. Mga busy pa ito. Baka Mga silent. papahinga na. Ingat po kayong lahat dyan. Kuya Benji, hello. Wala si Ate Jenny. Walang kakulitan tayo. Busy yun sa Ate Jenny sa ano? Pa naman kami nakabili ng pasalubong kay Ate Jenny. Tibak. Maghanap nga ako dun sa ano. Lapit yung request ni Ate Jenny. Tibak. Parang nakakahiya bumili ng ganyan. Kaya susuotin niya rin baliktad. Baliktad niya rin susuotin yun. Yung usapan natin dahil sa SPG na. Kuya Jojo, siya tol kay Kuya Jojo. Tol, salamat tol. Salamat. Kailangan Kailangan balikan ko balik. lahat yung live kasi nakamute halos pag nasa work ako. Work muna ako po, dyan lang kayo. Dito lang ako. Silent. Sige lang po, Ate Maris. Ingat po kayo sa work niyo. Wag lang po kayo tatawa ng ano. Wag lang po kayo parating natawa kasi baka Ate Maris, wag mo lang, ano, pag nagtrabaho, wag mong, baka isipin mo yung taho na kulay rin. wag ka po tawa ng tawa kasi baka mabatukan ka po. Kuya Julius, si pakulay. Dadating siya magtira ka, pambili sa asin. Sige po saan, suporta talaga. Kami ikaw silent wish ko. Silent wish ko lang. Silent viewers, comment po kayo mga silent viewers natin dyan. Nakikiramdam lang yung mga silent viewers natin. Siguro kasi ano hindi Brad Jun Santos. Tayo malay mo, balang araw tayo naman ang yayaman. Ay syempre naman po. Oo. Basta ano, Brad, basta may May tiyaga. Basta magtitigil. Sa Po. ano, Hello. yes mami mo pag-ulam tayo ngayon. Iyak yung taho talaga naisip. Nakakatrauma na yung taho. Tanggalan naman yung antok ko. Nakakatrauma yung taho. Huwag mo lang isipin yun, Ate Maris, pag kumakain. Yung taho na purple. Suka daw yung garnish. Mag-iingay na lang ako. Bibigay na lang ako. Hayaan nyo, para may pruweba ako. Pag minsan kasi naarkila ako na, nagdadrive ako minsan, naarkila ako ng Albay. Picturean ko yung taho na green na send ko sa inyo. Ay, i-vlog ko pala. Pag naarkila ako. Loko-loko kaya wala yung wallet ko. Nakupitan daw ni Kuya Julius. Sinupit niya sa wallet daw. Lagot Kuya Julius. Yak talaga. Yak ko talaga yun. Yan nga yung sadyain mo daw. Papa, luto sana ko kay Ate Margie.
for the weekend. Pero meron yata celebration kila Ate Bidang. Baka Next time. papaluto. For the weekend. Para po saan, Kuya Jagger, yung papaluto mo po? Ano kay Ate Dida? May celebration? Papaluto sana ako kay Ate Margie o Dani Queen, pero meron yata celebration. Wala Ate Dida. Yung papaluto mo po, dadalhin kay Ate Bidang? O para po sa inyo? Kaya Benji. Kuya Jagger? Miram. Merienda lang para sa team. Merienda para sa team. Merienda para sa team. Pwede rin po. House blessing na yata ni Ate Bidang. Di ko, wala po akong idea sa house blessing ni Ate Bidang kung kailan po. Thank you always, Kuya Jagger. God bless you. Ano po yung ipapaano po, papaluto? Pwede naman yun na ano, pwedeng sabihan si Ate Margie. May iba nga daw may celebration. Kaya parang busy. Miramos. Pari pa terminal ma. Nasa terminal pa. Nasa terminal pa po. 6:30 pa. Agalin. 6:30 pa yung alis ng bus kasi. Hindi kami umabot sa 1:30 eh. Para sa atin pala yung ano, papaluto. Baka talaga blessing ni Ate Dida. Di ko, wala pa akong idea kung kailan yung ano. Grabe init. Makulimlim na nga eh. Pero mahal pa din. Malinsangan ang ano. 27 viewers, hello. Yan, naingat sa nakama. Amo po, Blessing salamat na po. Ate Bidang. Naglinis na sila. Blessing po. Ate Yoli. Baka po. Yoli Enriquez. Hello po, Ate Yoli. Kuya Roque. Pero kilo, pauwi na kayong parang Jason, ingat. Opo, nasa terminal na po kami. Ganun lang po talaga ang ginagawa namin. Pagkatapos check up, yun, lagari. Good afternoon daw everyone. Good afternoon din po, Ate Yoli. Hindi na nga po kami nakapaglaba. Kaya yung damit namin, yun na. Maria daw niya Ano tawag? Pidila. Salis. Sana gumaling na miss mo kaya. Salamat, Tol. Ay, si Kuya Julius, inubos niya na talaga. At sana nga, no? Sana nga ngayong, kahit nga kung alimbawa pagdating namin, isang linggo pabalikin na kami. Okay lang para matapos na. Kaya medyo Oo. ako ang magturo sa'yo, electrical Jason. Pag mag-uwi ako, Sige po, sige po. willing na Yes, salamat Daddy, sabi ni Ate Maris. Salamat po, Tol. Tinupit yun sa'yo, Ate Maris. Dun sa wallet. Tinupit niya po niya. Oo. Tinuturuan din ako nung may barkada ako na nag-electrical, pero ano yun, experience niya. Siya nga nag-electrical dun sa ano, dun sa bahay na tinitira namin. Sabi ni Ate Cher A, Kuya Julius, ikaw na talaga. Salamat po sa inyo. Pambili ko po yan ng taho. Ayun, dumadagdag na yung ano, yung charge natin. Naka-charge ako kasi lubat. Ayun, pre-charge naman. Kaswero yung cellphone ko. Ate Chili, kay mami po yan. Question, how? How? Hello po, Kuya Question.
Loko-loko nga, pwede naman magsabi, ibibigay ko naman ang wallet ko. Love daw sa Pinas. Love, sabi ni Yak, taho na Christian. naman. Maintenance ako sa Sa Palas. Taho o tahong? Taho po Ate Cherry. Yung ano kasi, yung usapan namin ni Tom Julius po kagabi, yung taho na may ano, yung may flavor na pandan. May ano kasi, may taho na spicy daw. Tapos may Diba sa taho ano? na manghang. Diba sa Baguio yung uso yung may strawberry, yung chocolate nga. Taho na may chocolate flavor. Strawberry Pati flavor. puso. Pati puso ko, daddy. Ano oras na ba sa atin? Time check. Alas 4. Layo pa, 2 hours pa. 2 hours pa maghihintay. Maming tanong si Ate Cherry. Dito 3 viewers, hello. Mega love shoutout po. Wala, di gumagana. Kanina ko pa sinipunta. Alam ko lang taho na may Alam mo taho na may syrup. syrup. Na may syrup. Ate Cherry gusto yan ni Daddy. Mami. Ano ba sasakyan yun? Parang Lisa. Bus po, Superline. Pakita ko. Nandito po yung mga bus. Oh. Marami na din ang pasahero. Mula bus namin na natid namin kagabi. Pa London at Turkey. Ano? Grabe pala ang trabaho sa Benji. Ay, iwan ko sa inyo. Tatawa na lang si Ate Cherry. Ate Cherry, thank you po sa ano, sa sinend mo sa Gcash ni Yami. Salamat po. At Kuya Jagger, salamat po sa ano, sa sinend mo rin kay Mrs. At nandyan pa po sa ano, sa Gcash niya. At siyempre sa kulay niyo po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa kwentuhan na din. Ate Cherry, pati taho ko meron. Hindi po lang po, mami. Napunta na sa taho nga. Taho pa lang yun. May engine na yung taho. Wala talaga yung antok. Kailangan pala pag inaantok itawa. Kanina gumaganyan na ako eh. Loko-loko. Pag umuwi po kayong Bicol, dala po kayo sa amin. Kasi taga Bicol to si Ate Maris. Samahan mo sila din sa Albay. Sama-sama kayong tuklasin ang mahiwagang taho. Sus Mariosep. Asus Mariosip. Gandang buhay sa lahat. Buti umabot sa live. Hello po, Sir Dimar. Hello po, Sir Nimar. Hanggat may signal po, live muna po. Malakas ang signal dito ka inaano ko, nilulubos-lubos ko. Mamaya Ate sa Cherry, vlog wag po. Wala problema basta may extra anytime. Salamat po. Salamat po Kuya Jago. Sobrang laking tulong po sa amin. At nandyan yun, nandyan pa sa Gcash niya. Siguro, ano lang, istakin lang muna namin dyan sa Gcash niya kasi malay po natin baka bigla kaming tawagan ngayong buwan. Meron kami kagad pamasahe. Merong dadagdagan.
Sa Naga, ako Kuya Jason Oo. sa Tapo. Malapit kami sa Robinson yung hinihintuan Oo. sa Caltex. Ah, Tabuk. doon sa Robinson lang. Oo. Ay, malapit lang. pala. Malapit yun. Malapit din sila dun sa, anong lugar dun na napakasawa nito? Milaor. Malapit sa Milaor yun, di ba, Ate Maris? Yung Tabuk. Wala yung comment ni Sir ni Mark. Kaso yung ano, Milaor, papasok po yun eh. Buti mabot sa live na live. Opo, salamat po, Kuya Nimar. Taga saan po ba kayo? Diversion po, sabi ko. Benji Fernando, Ami Ramos. Malapit, Pasig, ako sa inyo. Malapit lang pa sa inyo. Eh, Bicol. Taga Bicol ka rin po, Kuya Jagger? Mabulo po malapit ang Milaor at San Del. Mabulo. Kasi yung pinsan nito, pinsan ni Mrs., nakapangasawa po dyan sa Milaor sa may Dalisay. Barangay Dalisay. Gitna yun ng ano, ng palayan. Yung daanan doon, sobrang liit lang. Pero ano, Makati. ha? Makati. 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 Malapit lang. Malapit lang sa Santa Mesa. Oo. Yung kapatid ko sa ano, sa Mandaluyong nag-work. Ate Chiro, huwag niyo umpisan magagayo kayo sa amin. Charger, connector, camera. 21 viewers, hello. Gumagano yung pasahero. Oh. Mga ano yun, mga 5 baka pakyatin na tayo mga 5. 6 yan. 6 yan. 30 minutes. May jogger. Ang lapit nga. Ang lapit. Lapit na. Magiging loko-loko ka din natin, Cherry. 21, hello po, sabi ni Kuya Nimar. Sabi natin maras magiging loko-loko ka din natin, Cherry. Question. Question ko. Hello po, Question. Thank you po sa pag-tune in. Sa viewers lang muna ako ngayon, pero natatawa ako sa usapan. Hello. Ate Marciana, hello po Ate Hindi Marciana. na nakakaya si Ate Marciana. Thank you po Ate Marciana sa ano, pag-tune in mo po. I love you po sa inyong lahat. Ate May Marciana, ninaw hello na po. si Kuya Junior. Ninang, hello. Ninang pala. Sabi ni Ate Maris. Ayan nyo, at kunin ko rin kayo ng ninong-ninang pag kinasal na kami. ...27 viewers, hello po. Nga ng nina, hindi ko alam. Yung walang name. Surprise ninang pala yun. Ang kulit. Lilits. Ayun na nga, may basbas na si Ate Marciana. Ate Maris ko, Julio, sabi natin Marciano. Buti kung mulim-lim na oh. Nakakatakot kung ano, anytime pwede din magsabihin na ulat. Yung ganyang kabilis. Alam mo may masamang panahon. Maya kasal na pala kami, di ko pa alam. Yun lang. Walang pipirmahan.
Ninang, kagabi pa po kami dito nagkukulitan. Hindi ko din asawa ko taga-Daragaan pa eh. Sabi ni Ate Marciana, Daragaan pa. Nagadaraga. Medyo may kalayuan po kasi parang ang ano ang easy ano yun yung bigo nila ano pero sobrang layo yung 2 mayon hours. nga po. 2 hours yan, 2 hours Ayos. daraga. Yung mayon ilang oras. 2 hours 2 na yun hours. daraga. Pero ano na yun? Pag, sobrang pag naarkila ako dun sa ano, pag nagdadrive ako 2 hours, pero saktong takbo lang yan. Pero kung... may kalayuan din. Oo. Pero pag madali yun, wala yan 2 hours kasi biniyay ko nga yung yung Legazpi yung airport, Legazpi. Unaan pa yun eh. Ginawa ko yun ng 2 oras yung Legazpi. Nag-umpisa po yan sa vendor ng taho. Ayun ako, di natatapos ang gawa ko. Silent viewers pala si Ate Marciana. Nanonood ako Kuya Julius. Ang alam na rin tayo lang nakakalam ng taho. Madami din pala. Takbo po, Kuya Julius. Oo, tagbong pugi lang po. Tapos yung naga naman, pag naarkila ko niyan, 1 kalahati. Mga takbong pugi lang. Ninang alakas namin nakahawa pati si Ate Cherry. Mahahawa din sa kulitan namin. Basta ano lang, pang good vibes lang na ano. Para patanggal pagod sa trabaho. Patay. Na-addict na. Addict na ako sa'yo, Daddy. Congrats na lang masasabi ko sa iyo, paring Jess. Opo, salamat po. Kuya ni Mar. Salamat po ka, Nimar. Siyempre sa inyo po yan. Dahil po sa inyo yan, sa suportan yung lahat sa akin. At nakagraduate tayo at natapos natin yung task na pinapagawa ni Idol Japper, yung views. Tapos hintayin natin sa 21 kung ano talaga yung papagawa na naman. Kasi mahirap daw yun eh. Talaga pero okay lang ganyan din. Ako nung OFW ako. Sabi ni Ate Marciana. Ang feeling ko, anytime, bawat sa Wala, lagpas na. Lagpas na. naiting kasi Nakakalibang din, sabi ni Ate Marciana. Ay, talaga si Tol Julius. ayaw magpaawag. Salamat, Tol. Baka wala na Tol pang biling asin. Ha? Bomba. Oh. Salamat, Tol. Salamat. Thank you po talaga. Salamat po Kuya Jul, sabi ni Kuya ni Mark. Tapos, sa 21 ba yun? Simula ngayon hanggang 20, hindi pa kami magpapasa ng revenue kay Idol. Sa 21 kami magpapasa. Simula ngayon tapos. Ay, si Ate Jenny, tibak daw ni Ate Jenny. Kuya Julius, andyan na Kuya Julius. Yung tibak ko. Wait lang, may comment si Ate Cherry. Aba, pang gising ka talaga, si Kuya Jagger. Anong price mo maging top 3 after challenge? Hindi po namin Ano Yung press? price na lang ata yung revenue. Yung alin? Tinatagang ni Kuya Jagger yung price namin mag top 3. Yung ano po, yung kikitain namin po doon, yung press doon sa ano, yung revenue din po yun. Yun po yung kikitain namin. Pero yung Team Gunggong, yung mag-first sa Team Gunggong, bukod dun sa revenue na kikitain nila, may ibibigay pa si Idol Japper na cash na 20k. Sa Team Gunggong. Sa Team Gunggong. Sa Team Subasco naman po,
Yun ata yun. Yung kung ilan yung maipon po na revenue tulad nung pinapalipad nyo tapos yung kita nung ano yung upload namin, yun po yung kikitain din po namin. Hindi ko Oh. maseryoso si Ate Jenny. Oh. Umaatake na si Ate Jenny. Yung tiba. Tapos yung patakaran naman ni ano ni Idol Japper, bukod po dun sa revenue, kung sino yung manguna sa abuse, mag-first sa abuse, isasalang pa rin po sa November Challenge. Yun po yung sinabi sa live. Jenny. Ayan na yung tibak na naman talaga. Ate Kaya na Jenny, yung Christmas, tibak. regaluhan kita ng truck pag uwi ko Bicol. Blessing ng bahay natin, Jenny. Buhay mo siya, Jenny. Mami, gusto mo talaga ng tibak at tingnan mo. Bili tayo, Mi. Meron doon. Hahanapin ko lang. Hmm. Yung bulong ko na lang. Lahat na ata nakarinig sa bulong natin, Jenny. Lahat. Ate Jenny, si Tol Julius daw. Kuya Bros, hello po Kuya Bros. Sila po. Kay Tol Julius daw gustong bulungan. Kuya Jojo, shoutout kay Kuya Jojo. Busy ata si Kuya Jojo ah. Nasa terminal po kami. Ate Jenny, meron ako Good day. anong gusto mong kulay. At Kuya Teddy, Kuya Teddy, hello po. magandang hapon sa inyo. Kuya Bros, hello. Ate Marciana, hello. Tibak talaga, Ate Jenny. Kuya Bros, hello sabi ni Tol Julius. Nakatulog si Kuya Jojo sa bulong. Revenue lang pala, kala ko may price pag. Nagtatari. Wala po ano. Kuya Jagger. Basta yung kung ilan po yung binabasa ni Idol Japper na revenue, yun na po yung kikitain. Pati nung first at second, yun na po yung ano yung kikitain. Gano'n daw katagal yung challenge sa ni Kuya Jagger? Sa ano po yun matatapos Tapos ano? sa uno. Sa uno po. November 1. Oo. Ay, Ate Catherine, Guanson. Ate hello Catherine. Kuya Jaime, hello po. po. Jaime. Shoutout po sa inyo lahat. Pauwi na kami. Ate Catherine. Todo na to, walang tulugan. Ate Jenny. Wala pa talagang tulog yan, Kuya Ate Jaime. Jenny. Julius, hello po. Kuya Bros. Pahinga po kayo. Ilan kasama ng natin sa challenge mo? Dalawa po. Kaming dalawang magkapatid po. Ni Pula. Ilan team ata ang inaano mo? Di kami yung nakasama ngayon. Ate Maris, gusto ko pula. Mas maganda po yun. Ram's Journey. Hello po, Rams Journey. Kuya Jaime, gising ka pa din po. Sige, Sige, ingat ka ako mo. sa 30 daw. Sa 30 daw si Ate Catherine. Saan kayo? Nasa ano po, Kuya Bruce? Nasa Cubao Terminal. Bali, 6:30 pa po yung alis ng bus. At wala yung ano, yung biyaheng Pantaw, yung mismo dun sa bahay namin dadaan. Bali, bababa kami sa Maynabua. Mag-jeep na lang kami papunta sa amin. Kasi umaga na din. Kasi umaga na rin kasi 6:30 alis dito. Yung 1:30 po kasi hindi namin naabutan. Kasi umuwi pa po kami. Meron ako, Ate Jenny, bigay ko sa iyo. Damit na transparent. Kamo sa check up. Ano Rams Journey yung check up ni Mrs. Tatawagan kami ngayong October o kaya November. Wala. Biyaheng Balatan. Ano po, Legazpi po yung Opo, nasakyan na Kuya namin. Jagger. Kami lang po yung nakasama ngayong buwan. Hindi ko lang po alam sa November kung sino po yung makakasama ulit sa November. Tapos kung alimbawa kung sino yung alimbawa si Pula o ako, alimbawa mag-first revenue as a views, pwede pang makasali sa November. Kung alimbawa lang na ano. Basta kung sino mag-first sa Team Subasco, Abuse. sa views, isasalang po yun. Automatic kasama sa November challenge. Oo.
Huwag may bibigay mami yung itim. Paborito. Paborito ko Yan yan. yung mas extra job. Ate Maris, gusto mo ba ng... Bulong ko. Ako, magkakabulungan na talaga. Parang matatakpan yung taho ah. Baka di pa yan. Sa Albay, maganda ba or... Or, Sa Albay, maganda ba or... sa Alibay. Ano, mainit po ba, Kuya Bros? O Sa Albay. sa Albay po maganda. Marami pang maano doon. Maganda po yung Albay. Yung ano po, ang pinaka-paborito ko dyan sa Albay, yung simbahan. Oh. Yung anong church yun? Daraga ba yun? O Daraga. Yun yung ano, una. Yung simbahan. Pag galing po ng Mayon, yun po ang magandang puntahan talaga yung church. Oh. 36 viewers sa po. Kasi sa amin kasi medyo may galayuan talaga. 2 hours nga. 2 hours, nakakaano. Ano na yun? Chill drive na lang yun. Natatawa si ano, Ate Maris. Ate Jenny, gusto mo rin Ate Jenny ng taho na kulay green? Natatakpan yung taho sa ano eh, sa tibak. Ayaw nga ni Ate Maris yun. Tsaka di Kuya Julius, kaya Kuya Julius. Iyak-iyak na naman yun. Sa Albay, madaming ano ko, kadaming ng kaso. Daming pasyalan dyan. Minsan hindi nagpapakita yung mayon. May kasabihan yun eh. Pag hindi nagpapakita daw yung mayon sa'yo, ibig sabihin daw masama ang ugali. Di ba? Narinig ko na yan. Yun sabi ng iba doon. Sabi ng iba, sino kaya yun? Di yun, pumunta ka ng walang ulan, papakita yun. Hindi rin, mas maano nga maulap pag walang ulan. Ako pag naarkila ako papunta dyan, madaling araw talaga dapat kasi pag ano yan ng pagsikat. May pinupuntahan Bukas yan. pa dyan. Farm plate yung maganda. Yan, yung ano, Farm plate. yung nag-shooting ni ano, Pinag-shootingan. ni Barbie Imperial siya ni Oo. ano. Yung dun sa MMD na ano, yung pare. Yung maganda dyan. Yung naging pare siya. Tapos, yung, yung may lake doon. Sumblang Lake. Yan, Sumlang Lake. Sumblang Lake. Madami. Nagpapasyal. Oo. Pero naghang o walang ano. Hindi. Nakong Ate Jenny, basta abang-abang yung kakapasanin ko. So, Pero isusukat mo Ate Jenny. Isusukat. Kasi pag nagregalo dapat naka-vlog. Ate Jenny naka-vlog. Panghabol Ate Jenny sa ano, sa revenue, sa ano, sa views. Ate Jenny, panghabol sa views. Dait. Ligas pa yung ano natin. Cellphone mo. Pasok nga baka nag... ganun. parang nagkakaroon. Baka naghang yung ano natin. Sarado mo tama. Naghang na ang ating comment section. I-open mo yung ano hotspot mo. Pasok ka mo. Naghang na nga. Pasensya na po. Wait lang.
Ano mo yung, yan. Parang nagkakaroon yung comment section natin. Yan lang yan. Basa ka mo, basa. Wala, di ko na makita yung comment section, yung comment dito sa ano, comment section ko. Ano sabi nila? Saan tayo natigil? Wag yun, yung chat niya. Ay, sige. Ito ba? Ay, nawala talaga yung ano Oo. natin dito. Comment talaga. Yan, basahin mo. Ayun si Kuya Benji. Super line din sa kayan naming Cubao. Ah. Ate Jenny sabi ni Kuya Julius. Nakatulog po ng maayos. Mamaya pa po makakatulog ng maayos talaga pag sakay. Hula ko lang si Kuya Noli sa sanang kasi kakatapos lang ng lahat ng team, sabi ni Sir Limar. Yes, Ate Jenny, pakibulong mo sa akin mamaya. Sabi ni Kuya Bruce, Rika, next i-challenge ko. Hope. Sabi ni Kuya Julius, title na ngayon, Ate Jenny, ibulong mo sa tao. Ang pangit ng combo ni Kuya Julius. Ibalong mo sa taho. Sige Kuya po, Ate Jagger. Maris, ano po ba FB mo? Sabi ni Ate Jenny. Kuya Jagger pa, excite natin dapat to make it interesting. Kala ko marami kasama, magbigay sana ako ng 20k kung sino mag number 1. Tatawa siya. Ikaw po bahala. No. Ano po yung Kami ni Utol po yung nakasama ngayon sa ano sa challenge. per team? Dalawa, di ba? Oo. Sa November lang, hindi pa po alam kung sino talaga. Sa Ate Maris, work na po talaga ako, totoo na to. Ate Jenny, tanong mo si Daddy. Ano oras ng biyahe sa inyo? Yung kanina po, yung 1:30 hindi po namin naabutan. Na hapon. Oo. Yun Kaya yung una, pag- yun yung una. Kaya ligas po 1:30. ang masasakyan po namin. Daddy, joke lang. Kuya Julius, bigay mo sa akin yung FB ni Mami. Sabi natin Jenny. Yak ayoko taho na green. Ay, talaga. Sabi. Sabi ni Kuya Julius, talaga nagdidiri talaga siya. Silent viewers na po ako. Totoo na po talaga yan. Sige po, ingat po ka sa work niyo. Ate Maris. Ate Maris. Gusto ko taho na puti. Sabi Sinasabi. ni Ate Jenny. Oo. Ate Jenny. Di may ano kasi Ate Jenny, may taho na yung flavor niya, yung pandan. Green, kulay green Ate Jenny. Kaya mo Ate Jenny kung ano po, takan. Ako rin silent, Ate Maris, sabi ni Ate Cherry A. Silent na rin nga ako. Ate Jenny, the whisperer. Ate Jenny, may ano ka na. Ate Jenny, the whisperer. Ate Cherry, hindi makakatiis yan. Marites yan si Mami. Ano na? Aray ko, silent na sila. Sabi ni Sir Limar. Ate Cherry. sabi ni Ate Silent yan, Jenny, pero tatawa yan mag-isa. binubulungan ang mga taho. Sabi natin siya, marami pa naman dito nagtataho, kaya lang walang sago. Walang sago. Baka Ate Jenny yung nagsasago-sago na. Sabi Jenny, natatawa na si Kuya Gigi sa'yo. 34 viewers, hello. Natatawa na lahat. Kuya Makbal, hello po. May sir, pabalik na kayo ng Bicol. Opo, naghihintay na lang. Balik na. Bukas na maaga nasa Bicol na kami. Balik ka pala, mag-5 na. Oo. Mga ano yan, Magtatawag na yan. kamaya mga ano, 6 yan magtatawag. Kasi 6:30 ang alis. Kasi 30 minutes before mag-ano yung sila. Si Macwal, hello daw, sabi ni Kuya June. Boyet Pakuan. Sige lang, laban lang Jason. Po, salamat po. Lalaban tayo. Kuya Boyet. Tuloy lang tayo ng ano, upload. Hanggang sa makaabot yung ano natin.
Yung abot na makakaya hanggang matapos. Dapat pala, ano mo, i-content mo yun. Yung alin? Yung mahiwagang taho. Para lahat Malayo. makakapit. Malayo kasi yun. Malayo talaga, 2 hours eh. Pag na ano na lang, pag na arkila ko. Mas magandang iunahin na i-content yung ano, yung tibak na Ate Jenny. Ay regalo. Maganda pag gabi ang biyahe. Opo, hindi mainit. Nakatulog lang ng tulog. Yun nga po ang ano namin, kasi sa Nabwa. Baka lumagpas tayo. Yung alin? Baka mapunta tayo sa Ligas. Ba't lumagpas? Ano? Kaya pag nagising ka Tingin ko- ng nasa baon, Tingin ko kasi matulog. grabe ang tulog natin. Wala pa tayong tulog simula kaninang ano eh. Gusto mo di tayo makatulog, diretso natin yung live natin. Wala signal eh. Wala kasing signal. Pag sumakay na tayo, pag umandar na, magbabaybay na tayo kasi nakakahiya yung ano, nagla-live na walang signal kasi tatawa ni Kuya Julius. Natatawa din yung mga silent viewers na yan. Gandang hapon, Makpan, sabi ni Paul Julius. Sabi nga ni Sir Limar, aray ko. Silent na sila. Hindi na tuloy nag-comment si Mami Jean. Nag-upload na yan si Ate Jelly. Hindi. Wala pang upload. Wala ka pang vlog, Ate Jelly. Mag-vlog ka na, Ate Jelly. Mag-start ka na. Kahit pa ano lang. For 3 minutes. Silent po si Ate Jelly. Gulong na yan. Napagod ata si Kuya Jojo. Hindi nakapasok sa live natin. Hindi nakipagbulungan. Yan na pa, presko. Sobrang init talaga. Ilang percent na kaya yung charge ko? 50. Ay, Julius. Naawa na ako sa'yo pag Jason ramdam ko ang pagod at puyat. Ngayon, konting pace na lang po. Oh, malapit na. Pagsakay namin ng bus, tutulog kami ng ano. Saka, sana matapos na to. Malapit na yun. Pag ano, okay na. Itawa na lang natin yan. Oo. Itawa na itawa. Grabe na yun. Pagod. Hanggang mabuang. Gusto lang pumikit yung mata eh. Wala nga yung antok natin. Tapos bukas banat na naman. Tapos balik na tayo sa site. Vlog na naman tayo yun. Sa next day na lang po si parang Jason nakakatulong sa site. Para maayos muna po namin yung tindahan para kahit pa paano kumita Oo. bago tayo umalis. Kasi para may maiwan tayo na. Kasi nakiusap na rin naman ako dun sa pag-aangkatan ko. Ano, Kasi yung naka-budget na pang negosyo ngayong pista ay nagastos na namin. Pang araw-araw. Kaya sabi ko dun sa kinukuhanan ko na mag-aangkat ako. Pero open naman dun, open. Tapos binabalik ko naman siya pag ano. Kasi yung pista sa amin, 27. Pag 29, balik yung ano. Yung kung magkano yung puhunan. Tapos yung tira, yun ang sa akin na. kailangan din natin Oo. kumita kahit pa paano kasi para may maiwanan tayong pang bili ng ulam-ulam sa Eh, pag mag-aalaga sa nag-silent ating. na ako dito. Hindi ko na kaya po. Sige po, Ate Cherry, pahinga na po. Oo, magpa-inga na po kayo. Kasi magdamag na tayo, tapos maghapon pa. Sabi ni Sir, Siyempre yung trabaho niya rin. in God grace, magiging maayos. Thank you po sa inyo mga... Salamat po sa mga pray niyo. Kayo kasi dadalay po namin. Nandyan po kayo. Kanina po. Buti ako sinigawan kagabi ng dragon. Natulog ka na sa... Kuya Jason, tumbling ka muna dyan. Opo. Sabi ni Ate Maris, Ate Cherry, matulog ka na lang. Sabi ko sa inyo, di makakapising. Magkano yung
Magkano yung puhunan niyo sa tindahan? Ano po yun? Pag ganyang pista po, pag ganyang pista, kasi yung mga paninda dyan na marami, kasi malakas yung alak, yung alak sa sigarilyo. Tapos umaangkat ako doon ng minsan 50, minsan 40. Pero ano po yan? Pero ano yun? Sobrang, Pag may matira, ibabalik ko yun. Tsaka sa kumbaga, yung nakuha naming mga items, Oo. kukuha muna po kami ng mga items doon. Alak, sigarilyo. kasi mapuhunan yun, mapuhunan. Tapos po, halagang 50k. Oo. Tapos yun po yung ititinda namin. Tapos, pag may mabenta doon, aangkat na naman kami. Pero yun na po Oo. yung ibabayad namin yung kita Oo. doon. Ang usapan po doon, pag 29 ng November, Ibabalik. kailangan maibalik na yung 50k mismo Oo, yung 50K mismo. na kita. Tapos po yung dilihensya, Sa amin. kumbaga yung inangkat namin halagang 50k, yung dilihensya noon, yun po yung Yung mapunta sa amin. Kaya sobrang thankful Tapos po pag- kami sa nakukuhanan namin kasi grabe, pinapahiram kami nila ng Oo. ganyang kahalaga. Tapos Taon-taon naman yan. halos 1 month, wala pong tubo talaga. Tapos pag Sobrang- may matira dun sa mga alak o kasigarilyo, isasama yun sa kwenta. Ibabalik ko yun. Tapos ikwentahan nila yung halaga na 50K, pati yung pera. Yung matitira, sa amin. yun po yung kikita, yung dilihensya sa 50k, yun po yung sa amin. Kaya yun po ang Kasi mapuhunan lang naman sa tindahan yung alak sigarilyo. Yun yung karamihan. yun po talaga. Kumbaga, Tapos pag halimbawa, pag nakakuha na ako doon, tapos biglang tinawagan kami October na pumunta na ng Maynila para operansya, makikusap ako doon sa magulang ko na sila na muna magbantay. Para, kumbaga yung inangkat, di ma-stock. Parang binta pa rin. sila Oo. kasi Sila mama. usap na rin po naman kami doon. Sila Nene and Aw-Aw. Oo. Sila po talaga ang nandoon ngayon. Sila babantay. Yun nga po yung sobrang thankful po sa family niya kasi pag ganun, ang bilis lang nilang kausap. Kahit sasabihin nila, kami na bahala dyan, huwag kayong mag-isip na kung ano-ano. Tapos Kaya yung sobrang, balot. Malakas yan yung balot. sobrang thankful po ako sa kanila. Ano makikita nyo po yung yung business ko ngayon na kasi tapos na rin yan yung challenge yan eh. Magtitinda kami ng balot. Yun po talaga yung Kasi first time mabenta kasi yun kasi magsisimula na sa 19 O, sa yung linggo. basketball. Magsisimula na, dami ng tao niyan, may mga mag-iinom-inom yan din sa tindahan ko. Kasi yung, halimbawa, yung isang sa alak, ang Salamat agad ko Jagger. Luto ko gabi na natin. Ano na nila kasi Ate Cherry pang puhunan daw po. yung po kasi sa halimbawa po sa alak, Labis talaga. Jagger. Sa Salamat amin sa'yo. ang bilihin siya ng isang alak, halimbawa 10 pesos, kung pagsasama-samahin ko yung 10 pesos na yun, sobrang malaki na din po. Tapos mabilin ka ng candy, ganyan, yung chicheria, 2 pesos yung bilihin siya. Sobrang laki po pag pinagsama-sama, kaya yun po, kaya umaangkat kami. Tapos, yung kita namin yan, pag, alimbawa, nagsimula na ako umangkat yan hanggang matapos yung fiesta. Yung nadidilin sa namin yan, minsan umaabot ng 20K din. Malinis na yun. Naibalik ko na yan yung 50. May dilin sa yan na 20. Oh. Ito yung Yun nga yung pinagawa ko nung yung kulong-kulong. Yung kasi dati, pag namimili kami nitong mag-asawa, yung mga dimbuti, nakamotor. Angkas ko siya, kandong niya yung minsan 3 kiss na soft drinks, Kandong-kandong lang, pabalik-balik. 2 kiss na grande, kasi may 2 kiss pa sa unaan. Kaya Alak, kinakandong ko ng nung dumilin siya kami, yung nadilin siya, yun ang pinagawa ko dun sa sa kulong-kulong. Pero sa damakmak na puyat, talagang Mas malala pa yun pag naka-challenge, yung puyat nun. mas malala pa sa puyat natin ngayon. Oo. Pag nagtitinda po Yung kasi titinda. sobrang lala ng piyesta namin kasi puro sayawan. Halos
3-4 days na sayawan. Halos 4 days na sayawan. Una, kabataan. Tapos pangalawa, parang pispiras ng piyesta. Tapos piyesta, tapos sunod yung mga Matanda. Sayawan ng mga matatanda. Kaya pag ang 5 days namin, sabog naman sabog na kami yan. Alam yan ni ni Ate Catherine. Alam yan ni Ate Catherine Fiesta pag sa sa probinsya, sa Bicol. Opo. Kasi may ikawalo pa yan. Tinatawag na ikawalo yung kantora. Yan. Alam yan ni Ate Catherine kasi taga doon din. Tapos, Grabe ang puyatan. minsan may Esperas amateur o kaya gatalin. May okasyon. Kaya yun. Daming naman- okasyon. Yun naman po kami nag-ano talaga. As in, ginagawa- Malapit kayo sa covered court. Tama talaga. Oh, malapit sa covered court. Malapit lang. Kasi yung covered court na yun, kaya po kami malapit doon. Kasi yung lola namin, silang magkakapatid. Dinonate po yung covered Yung court na yun, sa lupa yun ng lola nila. Mga nardo. Sa Nardo. Sa Ate Catherine. Mga nardo. Oo. Yeah. Tapos yung dinonate nilang magkakapatid, yung katabing lupa yun kay nanay. Kay nanay. Yun yung pamana naman kila papa yung mga anak. Kaya yung swerte namin talaga kasi napunta kami doon. Kaya, Kadikit lang eh. ayun lang, ang lapit lang. Ilang di pa lang, 2 Kuya di pa. Bruce, Ate Ginny. Hey, Kuya Jojo. Kuya. Oh. Discarded talaga naman. Grabe ang Eh. ano namin. Dati kahit tanungin nyo si Kuya Noli, bago ko nila nakilala, bago ko nag-vlog. Si Kuya Noli, alam niya kasi nagtitinda ko ng balot, pritong manok, fishball kikiam, Charon. chicharon, lahat. Tapos yung paninda namin na grocery. Yung posisyon namin, siya nasa labas, siya yung nasa loob ng tindahan, ako nasa labas, nagbebenta ako ng mga ako rin nagpiprito, ako nagmamarinate. Tapos yun nga nung nag blessing, house blessing kay Rika, ako yung nagkusinero doon. Sinabihan ako nila kay Noli na kung gusto kong mag-vlog. Tapos nag-usap kami mag-asawa, pinayagan niya ako, itry mo mag-vlog. Doon ako nagsimula na nag-vlog. Tapos Sa blessing ni Rika. kinuha siya napabayaan ni ko na rin yung pagnegosyo kasi hindi niya naman kaya mag-isa. Kasi sinabi ni Pulang na kuya, marunong yan magluluto. Oo. Nagluluto yan yun. Tinda niya sa, sama ka sa amin, try mo magluto doon. Kaya isa siya sa nagluto ng house blessing ni Ako nag-ano din. Rika. Ni Rika 1. Yun ang una kong vlog. Yung house blessing. Bukas na din kasi Papa umaga. Kaya ako naging vlogger. Tapos napabayaan ko na yung negosyo na barbecue. Ayun, sabi ni Ate Catherine, same yan sa Malawag. Di ba Ate Catherine? Oo, ganun ganyan. talagang fiesta, halos 4 Mas days na mas sayawan. marami yung yung okasyon diyan sa Malawag. Kasi mayroon pa silang kantoro tapos yung pa-amateur kada kada Sabado. Kumakanta diyan Ate Catherine, yung kapatid ko, nag-champion diyan. Si Princess, si Nini. Laging champion diyan sa Malawag. Ayun. Grabe ang ano namin. Kaya yung fiesta, sobrang puyat talaga halos lahat na lang na ginawa namin. Yun po yung napagawa namin yung bolong-bolong sa halaga. Medyo Yan kaya. umabot Diba pa ng, yung pagpaayos ng motor? umabot ng ano. Pero grabe ang ano namin. Kung sagadan yung puyat. Talaga. Para lang Sagad yung puyat. para lang makaano ng tulong-tulong kasi mahirap mamili. Tsaka ngayon, pag may umaarte nga, napagpakitaan din na. Pambili din ng ulam, maarte na nila, may bigay ng 200. Pambili na ng ulam. Oras natin. Mag-alas 5. Kunting oras na lang. Nagsimula o yung vlog kay Rico 1. Oo, yun. Erika. Ito pala yung kasama lagi ni Ganoli, yung may palibas. Oo, ako po yun. Hindi kita follow nun. Sino sabi? Sabi ni Ate Cher, Oo, may bigo daw. ako po yun.
Tapos na-monetize pa ako nung sinama ako ni Kuya Noli sa Bulacan na nag-drive. Yun, Palitan kami na nag-drive papuntang Bulacan. yung bigote mo kasi nun, may ano siya dati. May pangako siya kasi nun na sabihin mo ba? Yung pang-work mo dati. Simula nung natanggal ako dun sa trabaho. Sobrang na-heartbroken siya nung natanggal sa trabaho. Tapos yung sabi niya hindi niya ipapaputol. Pero nung pinutol niya na, yung ganyan niya. Siya nagputol. Nakamupod na po. Pero ilang years din. Pero siya yung nagputol, hindi ako. O parang Jason, andun ako, sabi na ay dati. Para kanino ka po nabubuhay. Sino? Sabi niya, pare ko, 09. Picture kita. Picture nga. Para saan ka daw nabubuhay. Para, Wala lang, na. para sa nabubuhay. Siyempre sa po, sa pamilya. Kasi sila yung sila yung nagbibigay ng lakas. Kaya nga tayo nagsisikap para po sa pamilya. Kasi para saan pa para magsikap po. Sabi ni Sir Teddy, sa Pasay Terminal, walang mas papunta sa inyo. Meron po kasunod yung Sabi nila ang para sa pamilya po. Yun yung para sa nabubuhay. Galit. PG Passenger Anami Occidental. Anami Occidental. Sumakay na po kayo sa bus 163, papuntang Katburawan, Piedra. Yan lang po ang hinihintay ng ating konduktor na hanap. Anami Occidental. Pipijing na. Anong number natin? 11? Kasi yung aircon dyan, pang aircon kasi nasa 11 may anak-anak po. Meron po. Isa. Isa po yung anak namin dalawa. Ano na siya? Grade Grade 5 na siya. At di pa natusundan kasi CS to CS. Isa riyan. 5. Sir Teddy kung sa Pasay po kasi medyo may kalayuan dito sa Santa Mesa. Ito po kasi paglabas namin ng SM Santa Mesa, Galing ko ba na? biyahin ko pa. Pag namin, pagtawid sa Overpass. overpass, tawid dito, konti, super nice na. Pag sa Pasay po, hindi po namin kabisado kasi sa Pasay. Buti na lang nag-shave ako, kung hindi, ayaw ako ni Che. Ayaw ako ni Chief. Ayaw daw natin, Cherry. Gusto mo Jollibee? Yung kasi, No work mo. Dati po, yung trabaho ko po dati, nung nasa Maynila pa ako, po ako, forklift operator po ako sa yung sabihin ko dito sa vlog, sa live, forklift operator po ako dyan sa Paranaque, yung paggawaan po ng Chichiriang Clover. 5 years po ako dyan. Dyan sa sa Clover, Paranaque. ako si Ate Cherry kay Oo. Kuya Jagger. Forklift operator po ako dyan. Tapos, bago ko naging forklift operator sa Paranaque, galing muna ako ng Del Monte. Dyan sa Pasig, Kainante. Tapos, galing din po ako ng Crap, Kainante rin. Diyan ako natutong mag-drive sa pagiging Kainante. Tapos, bago ko naging forklift operator po sa sa Clover, isa muna akong yung janitor muna ako. Yun. Tapos yung ginagawa ko noon, kasi pag break time umaalis yung operator ng forklift. Ako noon kasi baguhan akong makapasok, wala akong pera na pang break time. Hindi ako kumakain. Doon lang ako sa kasi ilang oras lang naman tapos uuwi na eh. Malapit lang naman yung bahay tito ko. Iniiwanan nung operator yung susi doon sa forklift. Sinusubukan ko na imaneho. Kasi marunong ako mag-drive kasi talaga eh. Sinubukan yung forklift. Tapos nahuli ko nung supervisor ko
pinagalitan ako. Sinuspindi ko 1 linggo kasi baka raw makabangga ako. Tapos pagbalik ko, yung operator noon, laging panay-absent. Eh, isa lang siyang operator. Biglang di yun pumasok yung operator na yun. Eh, matatrakban na yung, yung mga truck, matatrakban na. Kailangan makaalis. Tinawag ako nung supervisor na nagsuspindi sa akin. Sabi na, di ba ikaw marunong ka nito kasi nakita kita? O kako. Yun, kinargan ko yung mga truck na yun. Automatic nung araw na yun, naging isa akong operator. Kaya namagahan yung operator na panay-absent, di na yung pinapasok. Pinarasign nila yun. Tinanggal. Dahil sa pakikialam mo. Oo, dahil pagkikalam ko. Kaya naging operator ako. 5 years na operator. Tapos nung, kasi agency kami nun, agency. Pagpasok ni Duterte na naging presidente, kailangan lahat ng mga agency igawing regular. Ginawa nung kumpanya, lahat kami na agency, pati yung mga nasa opisina ng agency, tinanggal kami binayaran. Yung nakuha ko naman sa 5 years na yun ay nasa 50 yung binayad sa akin. Yun na yung pinag-business namin sa Bicol. Doon na rin ako bumawas na i-denown ko dun sa motor. Kaya kung may motor, dinown ko dun sa motor, kumuha kami ng ulugan, tapos natapos ko naman yung motor na inulugan. Tapos sobrang hirap ng pandemic, muntik mabatak yung motor na yun. Binigyan kami nung mama niya, nung biyanan ko ng, kasi 16,000 na lang yun yung kulang para matapos. Binayaran na yun para wala na kami ulugan. Kaya maraming salamat sa pamilya nila na laging nakasuporta rin sa amin. Doon po, Gusto mo dun sa ospital. Yung ano ka dito, sa kantin. Nagluto ka dito. Oo. Oh, naging ano rin ako, naging kusinero sa kantin. Kung ano lang yung pwede kong mapagpasokan nun dito sa Maynila. Yun nga, kagabi nga na doon kami natulog sa doon sa labas ng PGH. Sabi ko sa asawa ko, parang naalala ko nung pinanti pa ako dati sa doon sa Pasig na pinalis kami doon sa tinitirahan namin. Na kasi yung mga kasamaan ko di nagbabayad. Pinaalis kami, nakasama ako na pinaalis. Doon ako natutulog sa pag walang biyahe yung truck, doon ako natutulog sa kalsada. Latag ng karton. Diyan sa San Joaquin na yan. Oo, sa Pasig. Sabi nung nun, kasi walang mapaliguan, walang bahay. Magbabayad ako ng maligo, 10 pesos, maligo. Pag mag-CR, 10. Kaya gagawin ko, pag maliligo ako, diretso yung mag-CR, 10 pesos. Ganun, para makatipid. Hindi nila makaano. Oo, makatipid. Hindi nila makaano na, ay, ito, Oo. jumijabs yan. Oo. Sinasabay ko na, Sabay mo na parang para tipid na sa 5 piso. 10. Hindi, 5 yun eh. Ano ba? Oo, Ha? makatipid na. Sabi ni Kanya, saray ko mo. Ayun yung buhay nung isang paring Jason bago naging vlogger. Dami. Oo, grabe. Grabe yung pinagdaanan. At marami pa rin pinagdadaanan hanggang Oo. Nasubukan ko dyan na, basta pasaway kasi yung mga kasamaan ko dyan dati sa na 10 kami na nakatira sa condominium, apartment. 5,000 yung upa namin. Tapos may kasamaan kami na pasaway. Yung tinda na pinag-uutangan namin, Espinita yun. May kalaban pala yung isa naming kasamahan. Mangutang kami ng almusal, di pa nga kami napag-almusal, nabugbog kami dyan sa San Joaquin na yan. Wala pang almusal, bugbog sarado kami, mga tambay. ay naka-live din po kami kahit sila. Miss Badit. Naka-live pala si Utod. Naka-live po kami. Naka-live din kami. Pare ko, Lowot ko. Hindi ko niya Jodo. Takot daw si Ate Cherry sa way bypass. Gusto mo umakas.
Yes. Magbabalipat siguro sa pare ko. Ilipas ko. Kasawon. Gawa po kayo ng vlog ng love story niyo. Tingnan mo yung mata mo. Ito yun yung ano, yun ang buhay nung ano, na naranasan. Sayaw ka ba dit yung sayaw mo na ano, yung paganyan-ganyan. Yan. Hindi kami makanood eh. Pag ano, pag uwi ko dyan, badit, vlog na, ay maglalib na naman ako sa ano, sa barracks, punta kayo. Para sayawan na naman yung ano, yung live natin. Kasi dito sa Maynila, puro mga pintuan lang yung live natin. Dito ka sayaw eh. Di mo kasayaw. Sa kalsada kasi. Dito kami sa terminal. Kuya Jogger. Iwanan ko muna kayo. Pag-order muna ako. For supplies para sa service OR. Ingat po Kuya Opo, Jogger. ingat po Kuya Jogger. Salamat po sa ano, pag tune in. Thank you po. Sa oras. Salamat po sa Ingat po lahat. kayo sa trabaho niyo. Ingat. Thank you. Thank you po sa ano, pamilya niyo po. Ingat po Kuya Jogger. Sabi ni Tol Julius. Saka natin Cherry, nagpay na sa Bye po Kuya Jogger, sabi natin siya. Ingat po kayo Kuya Jogger, sabi ni Kuya Nimar. Kuya ni Mar Alfred. Alam mo yung mahaba, namamalingki. Ay, Alfred pala. Ah, Na, Sir Danilo, Zara. Kuya Danilo Pizarra, mahawakan mo muna. Ihilang muna. Baka sabihin mo naman, daling ko yung cellphone ko. Sama mo sila. Ang haba ng charger mo. Grabe ang charger ni parang Jason, oh. Parang dextrose. Ayan, oh. Ang haba, oh. Hanggang doon, oh. May ganito pala. Ayan, oh. Anong klaseng charger yan? Ang haba, oh. Ayan, oh. Nakasaksak, oh. Yan po. Nasa terminal kami. Ang ano po namin 6:30 ang biyahe. Siguro po mga 6 magana na yan. Papasakay na yan. Malaki na ba yung kinikita mo sa pag-vlog? Hindi ko po yan masasagot. Pare ko kasi ano, si parang Jason lang ang nakakaalam. Hindi ako masyadong nakikialam pagdating po sa pera. Yun po ang ano ko sa kanya kasi ayaw na ayaw namin pinag-uusapan masyado yung pera. Hanggat maaari, ay napag-uusapan din. Pero hindi yung totaling ano kasi ayaw kong mag-away kami sa pera. Saka hindi rin kami nag-aaway tungkol sa pera. Yun lang po ang ano ko. Kasi pagdating sa pera, sa kita niya, hindi po ako nakikialam. Ang pinaka-ano ko lang, basta may bigas kami sa bahay, may kahit papano may pangbaon yung anak namin, okay lang po sa akin. Sa tindahan naman po ako kumukuha, pero yung pang-allowance talaga po sa bahay, hindi po ako nahingi eh. Ang ganda ng life story mo. Opo, sobrang ano po yan. Kung alam nyo lang po yung ano ni parang Jason, ang buhay niya. Simula nung pagkabata niya. Grabe ang mga sacrifices niyan. May mga kwento pa po yan. Simula nung bata, kung paano siya ano, napadpad dito sa ano, Manila. Sobrang bata niya pa. As in, from Nabo, ilang oras ang jeep. Siguro po ano, 30 minutes po ang jeep pa. 30 minutes lang po. Medyo malapit naman po. Medyo matagal lang po pag ano, may baba ng baba. Kasi aalis po sa Nabwa, punong-puno yung jeep eh. Yung kapatid nyo sa Manila, ano po work niya? Ano po siya ngayon, na-promote po siya na assistant chef sa isang Korean restaurant po sa ano po, sa Mandaluyong po. Sa Mega Mall po ata. Basta po sa mall sa ano, Mandaluyong po. Nung ano po, sa ano siya, chef, tawag nito, cook pala siya. Cook.
Tapos nung nakaraang buwan lang po, na-promote na siya. Assistant chef sa isang ano po, Korean restaurant po. Sa Bato rin ba? Sa Bato po, pag galing pong Nabuan, di ko lang po alam yung oras. Pero pag sa amin po, pagpapuntang Bato, kasi kami Bato din po. Kaso pag kami tinatawag naming Bato, yun po yung sentro, yung papunta kila Badet, ganyan po. Ano po yun? Sobrang dali lang. 15 minutes na nakamotor kasi may shortcut po eh. Ba malaki yung revenue niya? May gas Hindi po. Yun lang po ang ano ko. talaga. Kasi kung malaki na po ang revenue niyan, hindi po yan magpapagod ng ganyan-ganyan po. Hindi po yan magpapakapuyat kung ang revenue po ay malaki na. Alam ko po si parang Jason. Alam na alam ko po ang ugali niya. Pero kahit pa paano may kinikita yan, hindi yan ano lang. Basta ganyan lang. Magsisikap at magsisikap po yan. Or sabi ni Sir Ted, ordinary bus po kayo. Ano po, aircon po yung ano namin po ngayon. Kasi hindi po kami umabot sa ordinary po. Aircon po yung available na po. Tsaka ano po, siguro nagkataon talagang aircon para makatulog kami ng maayos. Sobrang init po kasi kanina. Kasali siya sa challenge. Aray ko. Ito kasama sa challenge. Ano yan? Tinignan ko yung bus. Ilang oras po Nag-iyak po. hanggang Kamso. Ano po Kuya Julius, ang pinakang biyahe po talaga nasa 12 hours. 12 hours talaga pinaka-minimum. Pag traffic yun po, 13, 14, minsan na po 15. Minsan nga po ano na yun. Kasi nung, Reply mo to sila. Tatanong. Ano, natayo na si mama. Ito, ayun kay Kuya nasagot mo to. Kay Kuya Julius, nasa 12 hours po ang biyahe. Pauwi na po ba kayo, sabi ni Elias? Opo. 6:30 po ang alis ng bus. Wala pa nga yung bus. Tinignan ko po yung Nandiyan na yun. Wala pa. Pumunta ko dun. Ano yung 1140 yung bus number natin? Mamaya pa yun kasi 6:30 pa naman. Pagsakay natin, matutulog talaga ako. Ako din. Grabe ang tulog ko yun. Grabe na-apply na yung mata ko. Tapos mag-edit muna ako bagya, pampaantok. Ang tagal pa po pala ng biyahe papunta sa inyo. Opo, meron po sanang airplane. Kaso, Legazpi po, sobrang mas malayo din. Pero pag motor po, saglit lang. Kasi nakapag-motor na po ako galing Bicol, papunta ditong Maynila. Mga 6. pag umalis ka ng mga alas 3 tanghalian, alam ba, alas 3 madaling araw, galing dito Maynila, mga alas 12 nasa Bicol na po yan. Kasi tuloy-tuloy yung yung biyahe. Depende siguro sa motor. Depende sa motor. Malapit na si mama. Sorry. Si Ate Catherine, pero iingat na lang, pasok ako kay Utan mo. Sige po Ate Catherine, pasok ka muna po. Sige po. Ate Catherine. Nag-live lang po kami kasi medyo mababa ang views sa sa Para upload. update na rin, update. Kumaray na si Nunoy. Para Yung medyo live. kahit pa paano alam nyo pauwi na kami. Sige po Ate Catherine, pasok ka muna po kay Pula. Opo. Sige po, Ate Catherine. Salamat po sa sa support ko sa kapatid ko po. Hapdi na sa mata. Maya. Tapos bumili na lang kami ng kasi inaalanganin na kami ng oras. Kung magsasaing pa kami doon, lalong maiwanan kami nung Inabot kasi namin yung 1:30 na biyahe. Eh di na talaga inabot. Tapos bumili na lang kami ng kakainin namin mamayang gabi na yung sa Jollibee na yung yung lang yan, burger steak lang.
Saka isang kanin. Ano yan, yung mix and match na tag 70. Tag 78. Ah, Dalawang 70 pieces. oo. Yung tag, Diba? tag 78 lang. And then, Busog na tayo niyan. gano'n yung, tapos may kanin na kaming baon na yung ano, sinaing kagabi. Pag di mapanis, ano namin na ano kakainin. Pero pag napanis, nadalhin doon para ipakain din sa alaga naming pato. Sa pato na kaya. Yung pato na binili ko kaya ano, Ate kay Cherry, Pato. buti na lang maganda actually. Upo ngayon, pero kanina sobrang init din. Sobrang init din. Bubuksan natin yung mga. Ilang oras kaya pag motor Manila pa kami si Kuya? Depende po sa motor. Ano po, kaya yung 8 hours. Kaya 8 hours. Pag solo lang po, pag solo kaya yung 8 hours. Pero po pag alimbawa grupo, hindi kaya yung 8 hours kasi siyempre Mag-aalala. mag-aantayan. Halimbawa yung nauna, pag wala pa yung kasamahan, ihinto para hintayin yun. Kasi natry ko na galing Maynila, ay galing Bicol pala kasi biglaan na nag-drive ako na yung tito ko may trangkaso. Kailangan niyang makauwi kasi yung anak niya May trangkaso. may trangkasong may ano, nadinggi, nasa ospital na sa Paranaque. Pinag-drive ko bigla. Mga 5 kaming motor. Inmax yung motor nun eh. Inmax kasi Oo. talagang medyo... Inmax. ano, Ako yung- Ako yung nangunguna, umalis kami dun sa lugar namin. Hapon, alas 4 ng hapon. Habang maaga pa talagang binilisan ko ng gusto yung pagdarib ng motor niya. Umabot kami dyan sa Bitokang Manok. Alas 4 umalis. Umakyat kami sa Bitokang Manok mga alas 7. Nang gabi na sa Bitokang Manok na kami. Doon na kami naghintay doon sa mga nahuli. Bawi na lang kayo dyan sa mahabang biyahe. Opo, bawing-bawi to. Kasi ang iniisip ko, baka makalagpas na kami sa sobrang alos. Wala pang natulog lang tayo 1 hour na nakaupo. Oh, 1 hour nakaupo. Iniisip ko baka. Pero kaya yan. Kasi Paalala na lang natin sa kondo. sanay naman ko sa ano, sa puyat. Sanay man sa puyat. Muna tayo. Kapag nagluluto nga po ako sa mga okasyon, magdamag talaga na. Pag pista nga dun kila Kuya Noli, magdamag ako na nagluluto. Walang tulugan. Sanay man po ako sa puyat. Basta ano, bawi, pag yung diskarte ko sa ano, pag puyat ako, bawi lang sa kain, tapos tubig. Madilim na lang. Friday mo. Maya-maya, umihi na lang umihi. Humingi ka ng bago man. Oo. Malinis yung ano dyan, siya. Lahat naman pati doon sa ano, Turbina, Saan? Oh, malinis. saan na super lens, malinis. Pero yung mga inihintuan ako, Pinagbabayadan natin ng 5 piso. hindi sila nahihiya sa ganun. Tapos yung tubig, pag nag-refill ka, papagalitan ka pa. Mga kuripot na ano. Tubig, pinagkukuripot. Tubig lang yun. May nakalagay pa pati sa ano. May nakalagay pa na ano. Bawal mag-refill. Samantala din sa atin, yung mga naglalaro ng basketball, pag walang mga pambili ng ice water, pahingi na lang kami ng tubig. Kung walang sila ng tubig doon. So yung mineral na yun, binibinta ko yun. Pero pag naghingi, na walang pangbili ng ice water, wala lang tayo Cherry, dyan. sleep na po kayo. Pahinga muna. Opo, Ate Cherry, pahinga na po kayo. Inom Kaya kayo ng Gatorade. tubig, Gatorade kasi sobra pawis na kayo. So bukas ano. Baka matuloy kasi akong magbakasyon ng Albay, lalo Sa lola ko. Sabi ko nga, na daan ako sa site para mamit ko kayo. oh, pwede po. Opo. Pwede naman po. Kung Albay kasi may kalayuan din talaga. Kung ano, pupunta ng site talaga. May kalayuan. Hmm?
pasahero. Parang nakita ko yan. Pwede sa atin ba yan? Alin? Maligaw na yun. Parang nakita ko rin sa kapit ko. Alin yan? Alin? Nagmirit na ako para matulog. Kaso sarap makinig Alin yung life yung- story nila. Yung matanda? Hindi yung lalaki. Parang kasi sa atin. Turo mo sa akin. Kilala ko yun. Nagagandaan daw sa life story natin ni Oo. Ate Cherry. Kasi wala akong kaaway. Sa TV Sa ako TV lang ako lang gigising. gising. Pag di ako nakakatulog, Ate Cherry, ang pinapanood kong mga camping, yung rainy camping, yun talaga ang nagpapatulog sa akin. Nagka-camping-camping, tapos ang ano na yun, umuulan. Sabi nga ni Ate Bilang, magkatay daw ako ng pato pag makapunta ako dyan. Magkatay daw siya ng ano, Pato? pato. Masarap yung pato. Pag ano pa, pero pag So, maraming handa na, luya. makunat. Masarap nga yun, yung pinaupo lang, yung may Sprite. Sarap niya. Tapos may tanglad sa ano, sa loob ng salmo. Nagsandamakmak naman na ano, pakulo. Kasi Oh. kunat talaga. Malalaputin mo yung pinakang sabaw niya. Sobrang liit lang ng super lights na nilang dati. Yun pa yun sa may ano, Doon sa dapat, sa overpass. katabi ng 5-star. Di ngayon kasi, binawal na yun kasi ano yun, walang tagusan. Tapos sila yung nagkakakos ng ano ng traffic. Naalala ko dyan sa Oh. overpass na yan, pag tumadaan, yung lola ko, pag hinihintay ako, ano, ihintayin pa yun umikot yung ano, bus sa GMA eh. Sabi kasi, mamili kayo ng paninda nyo Mamimili. pag uwi nyo. Opo, aangkat mo na. Langkat muna. Yun muna yung asikasuhan ko bago ko pumunta ng ano, pumunta ng site. Para dire-diretso pa rin yung ano. May tumating pa din. Kahit Wala namang problema din sa ano, dun sa inaangkatan ko kasi matagal pa yung ano, Ano? magpapaalam na. oh, saka ano tayo dun. Wala tayong Bayad. oh. Nagtataka nga yung ano, yung asawa ng lalaki. Kasi sa akin daw ano, kung baga magaan daw yung loob nila na laging pinapaano ko. Nagtitinda nga ako na walang ano. Nagtitinda ako ng walang puhunan tulad nung galing kami ng Maynila na nagpa-check up sa kanya. Wala akong puhunan. O, pumunta lang sa kanila, nakiusap ako. Binigyan nila ako ng puhunan. Tapos nung nakuha ko na yung pera na pambayad, binalik ko na sa kanila. Yung pera, yun na yung pinagninegosyo ko ngayon. Ano yung tissue? Kasi ano yung gamit mo? Oh. Okay, Kuya Julius, take over na kayo. Really, sleep na. Ingat kayo. Opo. Salamat Pati Cherry. Thank you po sa suporta at sa sinend niyo po kay kay Mrs. Thank you po. At ipupunta na namin yun sa pagbalik dito. Dadagdagan ko na lang yun sa pagsahod.
bless po, God bless. At sana marami pa yung yung blessing din na dumating po sa inyo. Antok na. Bala 17 hours pala. Biyahe Baguio to Bicol pag diretso. Walang Balacan. Baguio to Bicol. Di naman po siguro. Di naman siguro. Kasi kung magmumotor po kasi papuntang Bicol ngayon, dami na pong mga shortcut. Dami ng mga bypass road na papasukan. Kaya mabilis na po yung biyahe papuntang Bicol. May shortcut nga dyan na yung di ka nadadaan ng Atimunan. Okay po, Ate Cherry. Buti nandun po kapatid niyo, si Nene, tumutulong sa inyo po. Saka mga yung mga kapatid ko na yan, lagi rin yan nakasuporta sa akin kasi siyempre nag-ano rin siguro sila ng nagtatanaw din sa akin. Kasi nung mga time na nasa Maynila ako at natulungan ko po sila talaga. Natulog na sa atin, Cherry. Sige po, Oo. Cherry. Kasi Ano muna po dami kayo. ng oras na binigyan niyo. Oo. Siguro mamaya din po pag mag-out na din. Parang na rin tayo, mag-out na rin ako kasi para makapahinga na rin kayo. Tapos maya-maya yung gamit namin ikakarga ko na dun sa bus pagdating. Tapos para madagdagan po yung kasi naka-charge ako. Naka-charge na naka-live. Kasi mag-i-edit ako sa biyahe habang hindi pa nakakatulog. Ayun po. Bukas po Oo. update na lang. Mag-update na lang doon. Kasi unlimited pa naman yung live. Pag malakas yung wifi ko doon, magla-live din ako sa bahay. Baka pag nandun si Nini, magkanta-kanta doon. Pag nagising namin, pag nakapahinga na. Okay yung live. Mag-live na po, ay po siguro tayo, mag-out na tayo. Medyo At news, yung mga gusto pong pumasok sa live ni Otol, punta po kayo sa live ni Otol kay Pula. Oh, at ingat din po kayo. Salamat po sa support at sa pag-tune in. Maraming salamat po sa inyo. Kuya Elias, Sir Julius, Thank you po sa inyo lahat. Ate Cherry. Thank you Ayan po po. sa inyo. Babay na muna po tayo para Kuya Jagger, Ate Catherine, si Ate Jenny, Sir Danilo, Sir Limar, si Badet, sino pa ba? baka may makalimutan ka na. Si Kuya Bruce. Kuya Bruce, si Rockban, Oh, yan, Ate Maris, sino pa ba? Sorry po, baka may nakalimutan. ayan, babay na tayo. Babay na. Jenny, Bye-bye. babay po, Kuya Jaime, lahat po, Kuya Jaime.